Ang buhay, parang malagkit. Mainit, mahirap. Pero pag natikman mo, sulit lahat. Babe, for immersion nga, di ba? Part ng vow, for richer and for... Poor. Tama. Pero babe, kailangan ba talaga 1 week? Che! May yaya for so many years. May amo, so many years. Okay. I want him to know himself more. I want us to know ourselves more. Kaya ito, this is perfect. Kailangan mo rin haluin ng haluin para lalong sumarap. Ang init. Alam din ba na asawa mo na nilalandi mo ako? Hey, ikaw. Alam ba ni Mindy na dadala ka na sa akin? Hindi totoo yan. Hindi. Hindi itong totoong gusto mo. Che, I know I'm attracted to you. I know there's something more. Kung hindi ka sigurado sa relasyong meron ka, huwag mo kami itulad sa'yo. Ang naiinggit, dumidikit.